Kinasal ka na ba? Kinasal ka na ba tapos bigla na lang nakipaghiwalay yung asawa mo sa'yo? O ikaw yung nakipaghiwalay sa kanya? Tumingin sa katabi. Mukha bang hiwalay sa asawa yan? O dahil katabi ka lang? Sa totoo lang, marami sa mga kinasal ang hiwalay na. Sa katunayan, mga artista pa nga ang nangunguna sa listahan. Parang nito lang. Jericho Rosales, Kim Jones, naghiwalay na. Pero, ngayon, may bago ng pag-ibig. Si Jericho Rosales sa katauhan ni Janine Gutierrez. Marahil sa mata ng iba, mali ito. Hindi dapat. Pero masama ba na mabigyan ng pagkakataon ang sarili na makapagmahal ulit? Wala na bang karapatan ang isang taong nabigo na magmahal ulit? Ang gusto lang naman natin ay sumaya uli. Kaya bago ka manghusga, isipin mo muna. Nakakakuha ka ba ng pera sa pagiging tsismosa? Maging masaya sa kasiyahan ng ibang tao. Lalong-lalo na kung wala naman silang ginagawang mali sa'yo. And speaking of mali, hindi ka mamamali. Basta nakikinig ka ng radyo. Lalong-lalo na sa programa ko. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama, kabisyo. Kapiling mo na ang Baso Princess ng Love Radio. DJ Rocky Terra. Ang tagapag-protekta, tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. And don't worry, your secrets are safe with me. At eto na nga, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Gusto kong balikan ang ex kong may pamilya na dahil alam kong hindi siya masaya. Pag minahal mo ang isang tao at kapag alam mong mahal mo pa rin yung tao, gusto mo na lagi siyang masaya. At kapag alam mong hindi na siya masaya, parang gusto mong gumawa ng paraan para manumbalik yung nakita mong saya sa kanyang mukha. Sa piling ba ni ex, magiging masaya si ex? O ikaw ang magiging masaya? Shoutout po sa lahat ng mga gustong makipagbalikan sa ex nila. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet walong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa
Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!